Ay mga ka-Repapips, mga katropa, mga tsuy. Head Biyahe. southwest toward Vanier Biyahe Drive, mi then padulong turn right ko onto Vanier Drive. Victoria Park kay Turn right onto Vanier atong Drive. inabion tong usa ka realtor. Continue on Vanier Drive for 1 Filipina. kilometer. Imo na to og vlog para po makahatag siya og kanabang impormasyon sa tanan no dili lang Bisaya tanan mga Pilipino na diri sa Ontario, Canada usa pag usa ka importante nakay balay diri sa Canada kung bago pa ka or dugay na ka kinahanglan na bagin mo kag balay diri o nara ka sa apartment magpuyo no. So ato siyang interview no niya imo na to vlog ato ding i-post sa atong Hugpong Bisaya YouTube channel. So standby mo niya mga Ka-Repapips. O ba natin si Dul Jules? Kaway Dul Jules. Hello. Dayon si Bay Paket. Bay Paket. Yun o. So tulo mi ron. Maapas po to si Vice President Carlos. Kaya napilakaw si President Berhel karon no. So see you mga katropa. To those who hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe Hugpong Bisaya YouTube channel and please like our Hugpong Bisaya Facebook page. Yan, dito na kami sa may Victoria Park at kasama na natin yung ating isang kabayan. Kailangan na naman nating magtagalog kahit mahirap ay kailangan pipilitin. May nag-comment na bakit daw Hugpong Bisaya nagtatagalog para di lang kasi para Bisaya to. Hindi lahat talaga, hindi lang mga Bisaya ang purpose na ma-reach out ng Hugpong Bisaya, kundi lahat ng mga Filipino people dito sa Canada. That's alright. Yan. Please welcome mga katropa, mga Ka-Repapips. Walang iba. Ma'am Grace Camilo Simeon. Hi, Ma'am Grace. Kaway-kaway. Yun. Hello po sa inyong lahat. Ako pala si Grace Camilo Simeon Aras. Galing po ako sa Benguet. Ayun. Proud to be an Igorot. Pwede kang mag-greet in your language doon. Sige nga. Dagig siya. Parang nakalimutan ko lang magsalita sa amin. Ilocano na lang. Yes, yan. Yung taga-Dagig siya, ayan mi, J. Baguio, Benguet. Kumusta kayo dita? Dagig siya, parents ko, kaskasinsin, and to all of you. Dito sa mga Ilocano din sa Canada, paki-greet hi. Hi sa mga taga Ilocano, to all taga Benguet, mga Igorot dito sa Canada. Yan. Welcome po sa sa YouTube na to. Please subscribe po. Salamat. Ma'am Grace, pwede bang ipakilala mo kung saan at paano ka napunta dito sa bansang Canada galing Pilipinas? Sige, Ma'am. Actually, galing ako ng Pilipinas. So, pumunta ako ng Taiwan as a caregiver. So, nag 2 years lang ako doon. Wala akong off. So, pinasis ko lang tayo yung papers ko. Parang butas sa karayom. And then, thanks God naman at nakarating dito sa Canada. So, pumunta muna ako ng Pilipinas. Doon ko wait yung visa ko. Tapos, dito na sa Canada. From Philippines to Canada ang biyahe. Kasi wait ko yung working visa ko pa sa sa Pilipinas. Pilipinas. Kasi sabi ko, doon parang naka-address. wala na. Pangilang taon ka na dito sa Canada, Ma'am Grace? Like, dumating ako August 8, 2011 as a live-in caregiver sa Milton ako dati. Parang 2011 siguro mga 8 years. Yes. Which is, salamat talaga sa sa Panginoon kasi I'm so blessed na andito ako sa Canada. Yes. At saka naging kang isang caregiver at ngayon isa ka ng Isa pala akong Filipino realtor dito sa sa Guelph at saka sa region of Waterloo, sa Cambridge,
sa Kitchener, saka sa Waterloo, at saka neighboring areas. Okay. Kasi hindi lang yung dito lang ng lugar kasi may Ontario license ako kahit Okay. saang lugar basta ma-reach ko sila. Oo. Kahit saang lugar, kahit sa Toronto. So, Yeah. mga katropa, mga karepa pips, Dol Jules, by Paket. Kasama natin si Paket taga Panabo yan. Ayan. Kuan mga katropa, inibitahan at ginawa natin ng vlog si Ma'am Grace. Especially to those Filipino people nandito sa Canada. Ano yung advantage sa kukuha ka ng bahay? Kailan ba ang tamang oras at panahon at kukuha ng bahay? At ano yung mga dapat mong gawin? Ayan. Didiscuss natin yan. Ayan katropa. Hi. Ayan. Haggard pa kasi Ayusin mo yung bibig ko. kagabi. Ang over kagabi. Ayan. Next nating tanong kay Ma'am Grace, mga katropa. May perfect timing bang kailangan mo nang dapat kumuha ng bahay na ganito, after 2 years makakuha na ako ng bahay pagdating ng Canada o ano ba? Ma'am Grace, can you give us some details for that? May perfect Yeah, timing sure. ba? Sa totoo lang talaga is wala talagang perfect timing. It's always the right time to buy. Kaya nga sabi nila na buy real estate and wait. Huwag kang mag-wait and then buy. Kasi bukas iba na yung price. Alam mo yun, monthly iba na naman ang price. Yeah, real estate is unpredictable talaga. Hindi natin alam ang later on mamaya yung bahay yesterday iba na bukas. Yeah, kaya kung meron na kayong down payment at saka yung at like 2% ng purchase price ninyo, at least you're good to go. 2% Na na kung kailangan. Yeah, yung 5% kasi sa first time home buyers is under 500, ang kailangan down payment is 5%. Like 500 is you have 25,000. 25,000. Yeah. Tapos mag-ano pa kayo doon ng konting sa 2% ng purchase price niyo para sa closing. Closing is lahat-lahat na doon, yung lawyer's fee, yung title search, mga paperworks, ganon. So mga ilang percent dapat na mayroon ka 7. 7%. Mo, yeah. At 7%. least siguro mga 500 na bahay, siguro mga closing cost is 5,000 or 6,000, ganon. 6,000, so meaning 25 plus 30. 30. May 30 So, mil ka. Yeah, at least sabihin mo 30,000. So, ang need talaga dito, pagdating nyo sa Canada, is mag-ipon talaga kayo. Tapos, yun yung, huwag kayong mag-change ng job. At huwag kayong mag-purchase ng mga, mga malalaking purchase like new car. Yeah, nyo muna lang yung ninyo kung may kayo na plano ng kumuha ng bahay. Unahin mo na ang bahay. Unahin muna. Tapos yung credit score nyo, i-build up ninyo. Like kung wala pa kayong credit card, mag-apply kayo, tapos gamitin nyo, tapos bayaran para maano ba yung credit history ninyo dito. Kasi dito sa Canada, kailangan talaga yung credit history. Okay. Importante yun, hindi sa Pilipinas, di ba? Yes, Na, yes. yeah, okay lang. So, ang mga bahay ngayon, depende ba yan sa price sa isang lugar? Like, we are talking of Kitchener like that. At saka sa Guelph, gano'n. Iba-iba ba? Mas mahal ba sa... Ranging Dito from? sa Kitchener din, na rin kasi, tumataas na rin. Sa Guelph, mataas na rin. Cambridge, tumataas na rin mga price. Kasi mostly dito sa Kitchener kasi, yung mga taga-Toronto, kasi maano ng mga price sa Toronto, di ba? Medyo mahal na rin. Mahal na rin. So, dito sila nag-invest talaga dito sa Kitchener, Cambridge, Guelph. Kasi mura pang bahay. Mura pa ang bahay. Hindi naman sa mura, mahal pa rin. Mahal pero pa rin. at least, ma-afford. Mahal siya. pa rin. Mahal pa rin siya. Walang murang bahay. Pero at least kasi ito ang importante. At least kasi investment mo yan eh. Parang Yan. savings mo. Kasi pag sa bangko rin kasi parang magsasave ka, parang walang konti lang yung interest. At least tignan mo pag may bahay ka na. Kahit na konti muna, mag-start ka muna. For example, basta importante huwag kang mag-rent. Kahit sabihin mo yung bahay na 300, at least mabayaran mo. At least may pang ka pa. Pang fly away Yes. sa Pilipinas, at least ma-enjoy mo rin, 'di ba? Para mabayaran mo lang ba yung mortgage payment. And then later on, saka ka na kukuha ng yung talagang dream home mo. At least later on like 5 years ibenta mo yung first home mo kasi may nabuild ka na equity doon. So, pera na rin gagamitin mo yung equity mo para Pabili ng sa down bagong payment bahay. ng bagong malaking bahay kung yun ang dream home mo. Kasi yung mga iba kasi hindi nila alam yung sa mga first time home buyers, sa mga new immigrants dito sa Canada. Yeah, kasi hindi nila alam kung paano talaga yung proseso na pagkuha ng bahay dito. Kasi iba dito, iba sa Pilipinas. Pilipinas. Mhm. May nagsabi nga sa akin na nabigla daw sila ang bahay. Nagkabahay bigla.
Yung parang, kan ba yun? Parang nabigla. Wala sa plano ba? Biglang may bahay na. Sakay patay. Parang gagawa kayo ng paperworks mamaya. Parang realtors, tapos mag-aanuhan kayo, negotiate. Yung negotiate kayo talaga. Tuturuan, may tips din kayo dyan paano madam yung Yeah, for paano example, makipag-bid yung mga yeah, yun kasi, halimbawa, di ba, na-approve kayo ng 500. So, wag ninyong i-ano yun, parang i-full talaga. For example, 450. Kasi okay. later on, maraming gustong kumuha ng bahay, for sure may bidding wars. At least may ano kayo doon na ano ba, meron kayong Backup at pa. least backup na okay, tatasin ng 450 para Okay lang. i-maximize na, which is okay. Kasi for example, kung na-approve kayo ng 500, wala na kayong iba backup Yes, pa. yes. At least kung may pera pa kayong ibibigay. Yun ang nangyari sa iba, naglabas ng sariling pera nila. Kasi Yeah, maglabas kayo ng Oh. sarilang pera nyo kung may pera kayo. hindi na nakaya yung bidding. Yes. Lumagpas sila Yeah, sa... lumagpas. So, meaning, ang So din- that's mean, Pwede ka palang mababa mag-umpisa. mababang mag-offer O di sa ba, price. 500 na approve sa'yo? Pwede Yeah, ka palang yeah. mag 450 muna or 420, Yeah, pwede 420, yun. ganun. Yeah. Para Tingin kung ka may- ng mga bahay na mababa. Kasi pag may gusto mong bahay tapos may nagbid na pataasan niya, at least ikaw may pera ka pang 50 na pwede mong pang bid doon. Pang bid doon. Yeah. Yun problema ng iba. Kilala, Parang may ano kilala yan, kong bahay counter talaga. offer mamaya mag-ano ka naman sa Basta realtor. Till Ah, makuha mo yung bahay. So, May tips si madam. may tips madam. So meaning, yung iba kasi mayroong mga separate mortgage broker. Tsaka iba din yung realtor. Mhm. Ano ang advantage pag yung mortgage broker at saka ikaw na realtor talagang isa kayong grupo? Please. Oh, ganun. Kasi maganda kasi yung communication Yes, kung sarili mong mortgage broker. At least yung mortgage broker mo nakikipag-communicate sa'yo, sabi niya ganito ang na-approve sa kanya, yeah, which is okay. Tapos pag nag-ano ka na ng bahay, kasi siya yung financing, matatawagan mo siya na sabi na kung paano ba yung mga options na pwedeng gawin. Yes. Okay. At least in terms of communication, parang hindi mahirap. At least kung magandang communication ng mortgage broker at saka ng realtor, meaning yung client masasatisfy kasi mabilis yung pagpoproseso ng papel niya. Papel, Tama. yeah. Mhm. Yun ang advantage kay Ma'am Grace kasi sa kanya package. Package Full na kasi. Yes. May, sa kanya na yung mortgage broker. Lahat-lahat Sa kanya na ako yung nang lahat na. bahala lahat. Sa pre-approval, i-assess ko siya sa pre-approval. Lahat na sa may home inspection. Meron din akong lawyer. Lawyer. Yeah. Tapos sasamahan ko rin. Coffee, Camera Karepa action. Tips, coffee, yan. Salamat, May ma'am. pakit. Yes. May pakit? Ayan. Salamat sa... Hello? Ayan, Jules. Salamat sa kape, Ma'am Grace. Coffee, mayroon pang donut. Oo, ano yung madam? Ayan ang pagkain. Magkapit tayo. Ayan ayan. Maganda pala Thank you, dito Ma'am sa Grace. maganda pala dito sa Kitchener. Yes. Oh, Yes. Kasi Guelph lang kayo at saka Cambridge. Yeah. Pero Pero malapit yung lang. office ko dito sa sa may 640 Riverbend. Dito ako, Ah. yeah. Tapos may branch ako sa sa Guelph, sa may Scottsdale, Keller Williams. Okay. At dalawang opisina. Ayan. Next sa tanong natin mga katropa. Yung sinasabi ni Ma'am Grace na dapat kung kukuha ka ng bahay, at least meron ka ng 7% sa total amount cost ng bahay, no? Kino-compute namin, aabot ng mga, kung ang 500,000 worth ng bahay, dapat kailangan mo ng mga $30,000 dollar na dapat mayroon ka, no? Ano pa yung dapat may tatanungin natin kung ano bang may mga paraan ba na makakatulong para makakuha tayo ng ganong klaseng amount Pang down payment. ng down payment. Pangalawa, ano pa yung dapat mong i-prepare na pera, mga insurances na dapat mong kunin para dyan sa bago mong o kinuha mong bahay, Ma'am Grace? Yes, so ano kasi sa ano ba 'yun? Teka lang muna. Yung mga kailangan pa nilang Oh, yung kailangan Yung 7%? i-prepare yung 7%. Yes, Yeah. oh. Kasi sa first time home buyers, under 500 is 5%. Kung mag-aano ka, halimbawa, 600 ang kukunin mong bahay. So, yung 500 is 5%. So, yung 100, 10% na yun. Yeah, ganun yun. Under 500 lang siya is 5% sa first time home buyers. Yeah, so marami talagang mga cost sa bahay. Hindi lang yung mortgage payment. Yan. May property tax ba kayong babayaran? Siyempre yung mga hydro nyo, mga bills, electricity, mga water, 'di ba? Saka yung nyo ba, yung mga wifi nyo sa bahay, tapos home insurance din kailangan yun dito. Tapos for maintenance din ng bahay, Yan. 'di ba? Maraming maintenance talaga.
for example, na ano na yung shingles, yung roof, kailangan mong palitan. Kasi masisira talaga ang bahay kung hindi mo palitan yon. So, may it mga- worth like 6,000 yun sa mga ano, year, 6,000. Hindi naman within 15 years, depende kung anong klase ng shingles. Yes. But Yeah. kailangan nilang i-prepare na may mga insurances din dapat kukunin. Yeah. Para sa bahay, para i-cover yung halimbawa na hindi nila mabayaran kung naano sila sa bahay, ganun ba? Yeah, Okay. or kung nasunog, at least na ano yung ano nila, Insured na insured yung bahay, mga gamit nila. At least later on, makakaano sila uli ng bahay na ano, kailangan talaga yun. Kasi pag nasunog, wala ka ng bahay. At least kung may nasunog, yung insurance ang ano, Kukover nun. magka-cover nun. Parang ganun Parang yun. ako na problema dun sa down eh. Yung sa down payment, Yes. madam, Oh, yeah, mahirap talaga. May kwan ba doon? May alternatiba na saan makakuha ng sa down? sa makakakuha ng pang down? Ano? Mayroon ka bang may suggest o ways na pwede nilang gawin, Ma'am Grace? Sa Meron down po. payment. Dito kayo sa Canada, mahirap talagang mag-ipon. For starters talaga, pagdating mo talaga dito, walang-wala ka, mag-apartment, ang daming gastusin, di ba? Magbayad pa ng utang. Yes. Yeah, so after that one siguro, mag-save talaga ng pang down payment kung gusto mong magkabahay. Kasi investment mo talaga yan eh. Tapos meron din yung dito, kuha ka na lang ng RRSP, Ano nga yung RRSP? yung registered retirement saving plan. Mhm. Yeah, so that's mean Ngayon mo lang nalaman yun. Yes. yeah, so yun, like, yung government kasi, ina-allowed na mag-withdraw ka doon ng 35,000 towards your down payment sa bahay. Yeah. Tapos meron din yung ng government na incentives nila na parang bibigyan ka ng 5% ng purchase price ninyo. Hindi yung down payment, kayo na ng down payment. Para yung 5% ng halimbawa 500, ibibigay nila sa'yo. Para at least malisten yung mortgage payment mo. But later on, pag sinel mo yung bahay, at saka, or natapos mo yung amortization, babayaran mo din yun. At least Pag later nag-gain on, ka sa bahay, parang 5% yata ang sa'yo, kukunin din niya. Pero at least ililisin niya yung mortgage payment. Parang shared equity from the government. at least may tinulong. May tinulong sila na maalisin yung mortgage payment. Tsaka wala kang problema sa pang-down ng bahay. Kasi nga mayroong RRSP. May RRSP na. May tulong pa. Yeah, Kahit at gobyerno. least, yeah. So, kailangan talaga mag-save. Pero mag-ipon pa rin, no? Mag-ipon talaga. Mahirap mag-ipon, pero dito sa Canada, kailangan mag-ipon. So meaning, ma'am, yung mga mayroon kasi dito na yung mga galing ibang lugar sa Canada, no? Like example, ni Pawa, Manitoba, pumunta dito at nag-work dyan sa same company namin. Nasa apartment lang din sila hanggang ngayon, magdadalawang taon na yung iba. Yung mayroon ka bang yung pagtira nila sa apartment, may malaking tulong ba yun bago sila makakakuha ng bahay dito sa example sa Kitchener? Actually, pwede naman silang kumuha ng bahay na kung nagre-rent ka talaga, ma-afford mo rin ng magkaroon ng bahay. So, ididepende nila yun sa mo naman sa annual income mo, sa down payment mo. Halimbawa, mag-start lang muna tayo sa maliit na bahay. Kasi naman nagre-renta, di ba? Kaya sabihin mong 300 na mga bahay na mag-start muna doon. It's the same na bayaran nyo yung nagre-renta rin. Kaya the same pa rin yung bayarin. So, why not gawin muna ang natin? Start. Magkano yung madam Grace, yung estimate lang ba? Kung 1,300, magkano yung isang buwan nilang nabayarin? So, Like, like kasi ang renta nila sa bahay, 1,500 din eh. Yes, 1.5 na. oh, Isang depende months. rin ka. 1.5. O, sa 1.5, pwede kang makakuha ng condo na yung apartment. Oh, meron Pwede ganun. yun, yeah. Yung, may, di ba, may nung price dito ng mga 290, mga 300 na mga condo, mga Ilang apartment, bedroom? ganun. Siguro may isa at dalawa, ganun. At least which is yours din, di ba? Kasi naman nagre-renta ka. Bigyan Mag-add sa'yo. ka lang ng konti. So meron din palang kondo. Meron. Kasi ang may pagkakaalam apartment. namin yung Bahay. bahay lang na single detached at saka yung ano yun parang duplex, Semi-detached, semi-detached. duplex, Akala bungalow. ko ganun lang, ma'am. No, Meron meron ding apartment condo. on sale. May condo. May apartment din. Yeah, may Now you know. Pero Now sa- I know. So meaning mga katropa kabisaya, mga lahat na. Ang nasa isip ko kasi pag gusto ko ng bahay dito sa Canada, yung Malaking bahay malaking bahay nandito talaga sa kuan. Ang akala ko dyan Duplex. renta lang yung kuan. Yung Akala ko kondo renta lang. kondo. Hindi pala, ma'am. Hindi. Mayroon din. Kasi pinarparent nila, di ba? Yung iba kasi meron yung mga na condo Rent to for own? sale. Yeah, may rent. Yeah.
Pero doon kasi ang condo kasi, yung ibang condo, meron silang maintenance fee pero mahal din. Something like 360, 270. So, kaso- Maintenance yun sa mga ano ba, sa mga pag-ano Cleaners. ng mga, yeah. Mas mura ba Pagkat- kondo kumpara dan sa I'm sure mas mura ang kondo kasi nga kasi bahay at tupa mo binayaran mo dito kung example single detached, di ba? Mas mura ba kondo? Mura ang condo, pero may maintenance fee. Pero dito sa Canada talaga, doon tayo nag-i-start para makakuha ng buy, parang stepping stone natin. Yung kondo. Oh, okay. Yung condo, yung Ayan. apartment. So, Yeah, meaning kasi ma- kung oh. nagre-rent kayo, pwede kayong kumuha ng bahay. Na ganun din. Nagpa-process ka rin doon, Ma'am Grace? Yung Na? kondo na yan? Yeah, meron din akong condo, meron Ayan, akong oh. Kahit apartment. na commercial. Mag-ano ako sa inyo Kahit ng commercial properties building. mamaya na Wow. ganong price. So, importante lang, magpa-pre-approve kayo kung magkano yung maano natin. Ayan. Yeah, tapos later on, titingin tayo ng bahay. Merong mga 290, 300 dito eh. Kondo yun? Naman pala. Yeah, Yun condo naman, oh. or apartment. Yun, oh. Yun, oh. Naman, Kasi mayroon naman palang ganun nagre-rent eh. kayo eh. Mag-adang kayo ng konti. 1.5 yung rent namin doon sa... Oo, sa dito. Yeah, yeah. Hindi 1.5. mapapasayo. Yan pala. Yeah. Pwede mong property na rin. Yeah, kasi sabi mo mag-add ka lang ng 200, siguro 1,700. Why not, di ba? Now you know. Kasi Now I know. within 3 years, may equity na yan eh. Sa inyo yun. Hmm. Kasi kung ibebenta mo later on, halimbawa, kinuha mo ng, for example, lang 400. After 3 years, ibebenta mo ng, for example, 500. So, may 200 ka doon. Tapos, iba pa yung binayaran mong mortgage payment. Yes. You know, parang maganda talagang investment dito sa Canada ang pagkuha ng bahay. Basta mababayaran nila yung monthly payment. So lahat ng kwan, mga katropa, bahay na kondo at saka yung bahay na single detached, duplex, si Ma'am Grace nag-aasikas. Commercial lahat. Commercial din. Buildings. Ako. Nagkikater niya lahat yung ganong klaseng kwan. Package ha? Package yun na, lahat na. May mortgage, Mortgage, broker, abogado, pre-inspection, home inspection, hanggang sa approval. Yan. Malaking tulong. Malaking tulong yan. Ano ba? Malaking tulong. Mamaya magtatanong ako dahil kasi meron akong kapatid dito na Oh, yun. na pre-approve na sila pero hindi nila nakuha yung bahay. Ano ang dahilan? At pagkatapos meron silang pang down payment na almost 30,000, more than 30,000. Hindi pa rin Bakit approve. hindi nila nakuha Ewan yung ko bahay? kung anong problema sa Ayan, baka si Ma'am Grace na makakatulong yan. mamaya. Oh, Mamaya. Kaya Ayan. Yeah, yan ang sige. gusto kong itanong. Kasi sa akin kasi, kaya ko kinuha itong realtor kasi gusto kong ma-educate ba yung mga kasamahan nating Pilipino. Gusto ko talagang silang matulungan para makakuha din ng sarili nilang bahay dito sa Canada. Yan. One. Mga karepatives, last na tanong kay Ma'am Grace, Ma'am, sa lahat ng gustong kumuha ng bahay, magpa-advise man sa inyo, saan sila kukontak at paano kayo makukontak ng mga katropa natin dito sa Canada, Ma'am? Please. Yeah, kung may tanong po kayo kung paano kumuha ng bahay, kung ano po yung mga proseso, i-reach out niyo po ako sa messengers in my Facebook page, Grace Oros Realtor, or sa sa messenger, sa Grace Camilo Simeon, or sa mobile phone number ko 905-462-5035, or mag-send kami ng email sa orosgrace@gmail.com. Pwede bang mag-message sila sa Facebook page namin sa Hugpong Bisaya? Tapos Yes, i-ikwan namin? please. Yeah. At sa sa Hugpong Bisaya rin. Andito naman sina Julius, sina Ed, at saka si Paket. Oo. Julius. Si Ed. Si Paket. Ayan. So, meaning ma'am, kahit wala kang, di ka pa kukuha ng bahay, magpa-advise ka lang. Kasi we will do an orientation darating na panahon, no? Kung sino yung kukuha ng bahay. Pero sa ngayon, kasi nga, medyo alanganin ninyo magkuhan ng tao kasi COVID, no? Kung sino yung gusto magpa-advise, saka sino yung gusto magplanong kumuha ng bahay, single detached ka man, duplex o condo, contact natin si ma'am. Tune in sa Yes, kwan Hugpong. pala. Gawa, kwan kayo. Message kayo sa Hugpong Bisaya Facebook page para tawag niyan. Kami na din ang kukontak kay Ma'am Grace na magpa-schedule kung kailan kayo pupunta at makipag-meet sa kanya. Ma'am Grace, salamat po sa panahon. Salamat din po sa inyo at maano ang weather ngayon. Inom muna ng kape. Okay. Yeah. Salamat po sa inyo. Ayan. Salamat sa time. Yeah, salamat sa oras din. Thank you so much. We are,
glad and proud to Yes. to have a Pilipina na Yes. successful sa Yes, success story to mga katropa. Salamat po sa inyo. We're Salamat so proud. talaga.